Ang paglabas sa mga ebidensya na nagpapatunay sa korupsyon ng mga barkos ay nagdulot ng pagkabahala at pagkagulat sa mga mamamayan. Hindi maikakaila na ang mga pangalan ng Marcos ay matagal nang nauugnay sa korupsyon. Ngunit ang bagong mga ebidensya ay nagpapalalim sa mga pag-aalinlangan at pagtataka sa kanilang liderato. Ang kawalang pag-asa at pagkadismaya ng ilang mga netizens ay lumitaw dahil sa patuloy na paglaganap ng korupsyon sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon. Kabilang na si Nandizes Mags at Martin Romualdez na hindi rin nawawalan ng mga akusasyon sa pagiging sangkot sa katiwalian. Sa gitna ng mga ito, Patuloy ang pagtitiyak ng publiko na ang katarungan ay dapat umiral at ang mga tiwaling opisyal ay dapat managot sa kanilang mga nagawa at lumabas ang pangangailangan ng transparency at accountable ng pamahalaan upang maibalik ang tiwala ng mamamayan. Ang mga insidente ng katiwalian ay nagbubunsod ng masusing pamamanman at pagtutok sa mga leader na may responsibilidad sa pamamahala ng bansa. Well, isa nga itong balitang naglalabas ng init. Dapat tutukan at di dapat kalimutan. Ngunit bagong lahat, mag-subscribe na na at i-activate ang notification bell ng walang palto sa pag-alam sa mga balitang bagong dati. Sa Pinoy Update, di dapat mahuli. winner sure that she placed the bet since the number 28. Okay, hindi yan ang binahanap ko. Yung tungkol sa pag niya ng uh, pera. Okay, lang ba yun? Basta ang sinasabi dito ng PCS ko, kinlame daw yan ng loan better na yan the next day. Diba? So kung the next day, December 28, nanalo, din December 29. So ang question natin uli, which is obviously, nasinungaling na nga sila, pero for the heck, para magkailunuan tayo, kung December 29, kinlame nitong uh, Peking, you know, ng winner na ito, the Peking winner, di ba dapat December 29? Kung 29 niya na dapat on that day, ay pinos ang picture. Pero bakit kahapon lang o one day ago ang picture? Okay? So, obviously, mga kababayan, malinaw pa nga sa sikat ng araw na binababoy tayo ni Lisa at ni Robles. At yung executive-executive session na yan, dapat nga hindi na executive session na yan eh. Dapat iparinig nyo sa taong bayan. Kasi during that executive session, may meron pang pwedeng mabayaran dyan. Pwede pang mag, ano si Mel Robles, magsabi, oh baka naman, oh, wag na kayo ma mag, na kayong mag ano, wag yun na akong, uh, wag yun na akong susugin, uh, senators, okay? Bibigyan ko na lang kayo tig 50, ano, 600 hundred bayon million? O bibigyan ko kayo tig 200, o kaya, you know, para hindi yun ako anuhin, pwedeng 200 million, 300 million. Every week, every other day, you know, merong nananalo sa loto. So, sino to? Hindi lang itong, kasi doon sa ano ni Tulfo, ang gusto nang malaman sa executive session, itong, eh itong babaeng, ito yung edited photo. So, hindi lang yan. Dapat yung 433 ng 2022, doon umpisahan ni Tulfo, and the rest of the senators. At yung mga nananalo every other day o every week. Dapat yun ang susugin, di ba, paulit-ulit kung sinasabi sa inyo. Alright? Okay. Paulit-ulit natin sinasabi sa inyo, mga kababayan, na kung matinulang ang gobyernong ito, napakadaling hulihin kung yan ba ay na trans na, na i, ano na i trans na yung check na yan na i deposit ba dito sa ano na yan sa bangko ng loan better na yan sino ba itong taong to ay, mayroong bank secrecy law but i believe you know kung kailangan i wave ito i wave o gamitin ang ba i don't know kung ano lang ang batas ang dapat gamitin siyan sa kapakanan ng taong bayan na malaman kung totoong tao ba talaga yung mga nanalo, which is gayong araw na ito na patunayan natin na walang nananalong tao. Dahil ang pinipresent sa atin, mga palangga, ay edited at kinuha lang ng mga model sa like, katulad ng kamiseta clothing na yan. Okay? O, oh, at yan po, sa kapapasok lang ninyo, Okay. tanggalin mo na natin daw. Okay, ito ba yun? O, oh, ayan po ang website ng kamiseta. You see yourself. Go to the website later on. Okay, dyan nila kinuha. So, definitely, lahat ng pinupost ng PCSO, simula nang pumasok si Robles, ay dapat tignan. Baka yung unang panalo pa lang. Okay, kung, kung meron lang talaga tayong, kunyari, tayo ay may, uh, well, I, I, think hindi tayo, Ay eh, dapat kung matino ang government, sila dapat ang magbe-verify niyan, ang magche-check kung totoo yung uh, mga pinapost ng PCSO. So, pero how can they verify? Eh, halos lahat ng mga tao sa gobyerno, kasabot ni Lisa. Kaya nga, good thing na merong netizens, tayong lahat. That's the power of social media, especially yung magaling sa technical, na magche-check kung edited or not. Napakagaling ninyo. Kaya ito yung power natin. Power ng taong bayan kasi kahit anong sigaw natin, kung kasabot ni Lisa ang taga-ombudsman, kasabot ni Lisa ang taga-kowa, magkakasabot sila mga putang ina nilang lahat. Sino ang kakampi ng bayan? Okay? Di ang fair lady nyo. Pero anong power ko? Wala naman tayong political power. Ang power lang natin, yung nga ng bells ko para i-share sa inyo. So if I were you, mga kababayan, Wag na kayong tumaya ng loto. Remember sinabi ko sa inyo na wag yung mga mga OFW, 'di ba? tinatarget ni Robles yan at ni Lisa para right on your fingertips tataya kayo yung online betting. Yung recently kaano lang nila yung kaka-release lang nila nung yung nag-nag dry run sila. Uh, nag-test run sila nung December at isa doon sa pinag-usapan na hindi uh, hindi sila kung tama ang pagkakaintindi ko na supposedly ay hindi sila nag, nag, nag test kasi ang gina ang test run na yon kasi hindi approved ng GOCC. Kumbaga mayroon na supposedly permit o ano uh, na not GOCC ng Office of the President. Okay? Hindi na aprubahan ni Kuting, hindi sila nangingin ng permiso to start that test. Ano na yan? Test run na yan. So, 'di ba inulat natin yan sa inyo na ang intention nila ay talagang simsim you know gatasan ang lahat ng mga OFW at kukunin yung mga information ninyo at gagamitin sa mga you know kabalbalan nila sa election. And mga kababayan, di ba? Sinabi ko na how come na the offered 500 million ba? I think what well, total of 1 billion ang you know offer nila. So 500 million ang unang ano nila, ang unang uh, uh, offer nila diyan sa Loto na 'yan online, okay? Yung online na 'yan nung December. Okay? Ngayon mga palangga. Dali lang. Ting ko lang kung magkano, tama ba yung ano ko? Okay. 'Di ba? Ilang ano 'yan? Ilang magkano? Ilang 500 million ba 'yan? Okay. Yeah, ito yung Hawak mo, ipanalo mo. Okay, ito 'yung mga pa-utot ni Robles. Hawak mo, ipanalo mo. So definitely, sinabi ko sa inyo na scam yun. Okay? Yung trial-trial nila, talagang OFW ang target. Sabi ko nga, uh, paano mo sasabihin na 'yung mapapanalunan mo ay exact amount, let's say 1 billion. Okay? 'Di ba 'yung sinasabi nila, ah 500 500 million pala, 500 million. Ngayon, Sinabi ko nga sa inyo, paano mo ma sure sa mga mananaya, bigla mong sasabihin na, oh, mananalo kayo ng 500 million dito sa bago natin pakulo na online betting na ito, online loto na ito, 500 million. Paano mo i sure na 500 million ang ibibigay mo? What if walang tumaya ng total of 500 million? Saan mo kukunin yung 500 million, Robles? O what if naman ang tumaya, 10 million? O di lugi na naman yung mga mananaya. It's you know, for the sake of this ano argument. Ngayon, and the fact na yung yung total ng taya ng loto ay hindi naman yun lahat ibibigay sa mananalo. 'Di ba? Sa mga logistics and what? Ano ba ang intention kaya nga pinangalan diyan is Philippine Charity Sweepstakes. 'Di ba? Bakit 'yan? Kasi ang part of it ay mapupunta sa charity. Ano ba mga charity na ginagawa ngayon ni Robles ng anong kaniyang ano ng kaniyang uh, I mean ng loto. Wala. 'Di ba? Wala. Ano ang ang bibigyan nila ng mga charity charity na 'yan mga palangga? Puro what? Ang ginagawa ni Robles imbis na magtutok sa mga charity uh, institution, nagbabyahe siya all over the world para what? Ayon sa ating puting ahas, magbitbit na mga bag dahil yun ang utos ni Lisa para i-deposito sa kanilang mga offshore accounts. Yan po ay ayon sa ating puting ahas and also maghanting sa akin para gurgurin si Maharlika at pinatungan ng 10 million ang ulo ko para tumigil na ako sa kadadaldal. Alam mo, <clears throat> ditinan natin dito sa archives ng uh, uh, Philippine Charity Sweepstakes. Okay? Um, sa history pala ng Charity Sweepstakes mga palangga. ewan ko, siguro yung iba alam na sa inyo. Sabi dito, nag-start pala ito ang uh, loto nung 1833 pa. Okay? At actually, isa sa mga nanalo, unang nalalo nung mga panahon ng 1892 ay si Dr. Reza Rizal. Okay? Nanalo si Dr. Reza Rizal ng 6,200 pesos. 6,200 noong unang nung 1892. Uh, even while on exile. At itong winning money pala ni Rizal ay i-donate niya sa mga educational project. Okay? So hanggang sa uh, nagkaroon ng revolusyon, di ba? Okay? Then, noong 1930, mga palangga, okay, etong nagkaroon ng revolusyon, di natigil, so nirevive nila noong 1930s. Okay? Then, noong 1932, yung pinakaunang sweepstakes uh, draw na ginanap o ginawa ng gobyerno, kasi kailangan nila ng fans eh, kailangan mag-raise ng fans ng gobyerno noong 1932 para suportahan ang mga Filipino youth through what? yung Philippine Amateur Athletic Federation during that time. Yun yung beneficiaro niya, ang PCSO ng uh, loto na yan. So that was 1932. Kaya ko binabanggit to sa inyo, kasi ang layunin ng Philippine Charity Sweepstakes, ang intention niyan ay para magkaroon ng fund para dito sa mga institusyon, mga charitable institution, I mean, They are charged At sa naging matinding balitang na ito, ano naman ang yung higing opinion? Dito, like, Just sa, comment down ko below. Kanina, yung uh, Young Youth ano, uh, Federation. Then nakalagay dito sa mga uh, Philippine Anti-Tuberculosis Society. This was historia uh, during that time. Okay? At ang iba-iba pang mga institusyon ng ating lipunan na kailangan tulungan ng PCSO kaya may kaya ipinanganak ang loto and it's the same thing in America ganun din ang konsepto kasi dito lang naman yan kinuha eh diyan na naman kapikat lang naman lagi okay laging kapikat ang mga taong nasa gobyerno tapos pero ang you know, maganda magkapikat kung ang intention mo ay para sa tama pero kapikat na nga pero ang intention para mangamkam and only the government or the administration of Kuting and Ahas and Langka o Mel Robles ang nagpanalo in history ng buong mundo ng 433 winners sabay-sabay. At yan again, ang kailangan tutukan. You know what? Malinaw pa sa 600 million percent na si Robles ay nagkasala sa taong bayan, nagnakaw, binalahura, binaboy. Dito pa lang sa pag-amin niya na edited ang taong iniharap ang damit pero ang totoo yan po inedit inedit nila ang tao dahil model ng kamiseta yan. So ngayon mga palangga, yung history ng loto ng ano na yan ng uh, uh, PCSO na yan. Mga palangga, hanggang sa noong 1935 ay inaprobahan ni Manuel L. Quezon, okay, President Quezon, yung uh, Repub uh, Act 4130, di ba? kung saan mga palangga na-create o ipinanganak na nga yan yung The Philippine Charity Sweepstakes, mga palangga. Okay? So, uh, okay. So, yung uh, istorya ng PCSO, ng charity sa atin sa Pilipinas, para ma-improve yung life, yung situation ng ating mga kababayan, 'di ba, na makakalikom, you know, ang PCSO ay makalikom ng pondo para ilagay. 'Di ba lagi yung pinaulit-ulit sa inyo. Nasaan yung mga yung mga tulong niyo sa mga dialysis patient? Sa so may mga problema sa kahit anong sakit. Okay, mga kabataan, mga elderly, wala. Supposedly yan ang nakikita nating project ng PCSO. Ano nakikita nyo? Maya-maya may pinapanalo abala sila sa pagpapanalo kasi alam ni Lisa na hindi na sila magtatagal sa kanilang nakaw na pwesto with the help of smartmatic according to attorney Chong sa kaniyang uh, affidavit na pinorward sa COMELEC kaya itong itong government itong, itong uh, administration na ito ay administration ng drobo kaya sabi ko nga whether ikaw ay putla puti dilawan pinklawan, mag a tayong lahat dito na dapat nang tapusin si Marcos Jr. at lalo na ang kanyang asawang si Lisa Ahas Aranta Marcos at ang kanyang mga ka-kaalipores Number one dito si Robles. By the way, si Robles po ay pina-report ko yan dito sa polis. Okay? Nakatim nakatimbre na pangalan yan. Dahil nga, ayon sa akin puti nga, siya ang binigyan ni Lisa ng ah uh, power to gurgurmi okay sa halagang 10 million nung una billion yung eh, offer sa akin bakit bumaba yata <laughs> 'di ba oh from anong 1.7 million isang buwan ang penalulunan okay isang buwan 1.7 billion so ngayon mga kababayan itong nangyayari dito sa sa, sa loto na yan at sa gobyerno ni Kuting. Para tayong ano eh, para, ang, ang Pilipino, pinapatay kayo ng dahan-dahan. Actually, hindi dahan-dahan eh, biglaan. Dahil sabay-sabay eh. Lahat, di ba? Yung ulat ko sa inyo sa Department of Agriculture, sa Bureau of Customs, lahat. At sino dito? Bakit, di ba? Even si Robles ay laging bitbit -bit ni Lisa sa kung saan na bansa sa kanilang state visit. Nalala niyo yung vlog ko nung binitbit ni Lisa si uh, Robles sa New York? Sabi ko nga sa inyo, ano, bakit nakabitbit yan? Ano ang role ni Robles sa New York? May bolahan ba ng loto doon? May charitable ba siyang gagawin doon? Wala. Kasi ang role ni Robles sa gobyerno ni Lisa, hindi lang sa PCSO. Ayon ito sa ating mga informanti ay bagman niya. Tagahakot ng pera nating lahat. Ano nga naman ang asahan mo sa Department of Justice kung mismo yan ay kasabwat ni Lisa? Ano nga naman ang asahan mo sa ombudsman? Tahimik sila ngayon. Lahat itinalaga na. Ano gagawin natin? Pababayaan nyo na lang na ganyan. Anong ginagawa nyo? Military in, ano? Men in uniform. Na kayo ay makapangyarihan. Speak up day. Now na alam nyo, sa mga nagsasabi na, you know, yung iba, syempre, yung mga DDS supporter, na antayin na lang natin, you know, para makapag two years si, ano, si Kuting, para makapag si Inday, kung siya ang papalit, ay uh, pwede siya magre election Ako tatanungin mo. No. Bakit pa natin aantayin? Kung kailangan ng lumis, buhatin ni Kuting at si, lahat sila mga hayop na yan. Si Lisa, bakit pa natin mag -re election re-election si Inday? This is just me. So, kung gano'n ang thinking natin, mga palangga, pare-pareho lang sila. Ibig sabihin, gusto ng power tuloy-tuloy. You know? Pababayaan nyo to pag hanggang June, ganito ginagawa sa atin. Kung mapapalitan si Kuti ngayon, but whatever means, military intervention, o people's intervention, o whatever intervention, mga palangga, I am the happiest person in the world. Kung ano ang magiging kapalaran ni Kuting, dahil itong mga hayop na to, may basbas -bas ni Kuting to. At kung wala man siyang basbas -bas at ang kanyang asawa ang promotor, ibig sabihin si Kuting, si Marcos Jr. ay bangag. Hindi na ako makapag-antay pa dahil antayin natin maka years si Inday dahil sa konstitusyon dapat maka years siya para sa 2028 you know, mag, mag ano siya magre-election kung sino man ang papalit. Sabi ko nga, whatever intervention, then let the people decide. ba? Diba? Kung sino ang susunod. Well, again, meron tayong problema na naman dito sa ating Comelec. Dahil yan pa yung hayop na Garcia na yan, kasabot din ni Lisa. Lahat kasabot nila. Bakit ko alam na kasabot? ba? Diba? Kaya nga kami nagsasalta ni Attorney Glenn Chung. Dahil ang sabi ni Lisa sa amin na i-push namin na manalo si Kuting at pinush namin yung electoral electoral uh, protest ni Kuting laban kay Robredo during that time. Kasi sabi ni Lisa, kapag na po si Kuting, aayusin ang election uh, ang botohan sa Pilipinas na magiging malinis at ilalagay niya si Glenn Pero hindi niya nilagay si Glenn kasi, you know, ang idea, ang, uh, ang gusto ni Glenn is maayos dahil, you know, history ni Glenn sa paglaban ng Smart Mat, si Smart Mat o sa Pandaraya, ay eh, hindi niyo matatawaran. So ngayon, Nilagay niya si Garcia kasi nga operator kasabwat ni Liza Smugs. Ayon yan sa ating mga putingas. So saan kayo pupulutin? Mga palangga, ang number one na naapektuhan, actually lahat tayo eh, lahat ng may mga pamilya, kamag, uh, kaibig, lahat ng mga Pilipino na may concern sa nangyayari sa Pilipinas. Imagine mga pukin kinangina. Hindi tema si Robles, harap-harap ang nagsisinungaling. Okay? At inamin din niya mismo na i-edited yan. Sasabihin niya, totoong tao, eh yan. Oh, malinaw pa sa sikat ng araw. Na what? Ninakaw nila sa kamiseta. So, nasa mga, ano ninyo, mga palangga, nasa mga kamay ninyo, kung paano natin sila uh, palagbasin. Ako, ever, di ba nakita niyo, isang taon na ako dito. Mayigit na ako isang taon na nagsasalita, di ba? una ako lang. Pinagtatawanan niyo pa nga ako. ba? Diba? Ang sinasabi ng iba dyan, hindi lang nabigyan ng posisyon. At now, tignan nyo, ang mga sinabi ko sa inyo, even before, dito sa PCSO na to, isa to sa mga expose ko, first quarter of the year of 2023. Pinagtatawanan ako ng iba, ayaw yung maniwala. Akala niyo, may bitter lang yan, da-da-da-da-da, dada, dada, hindi nabigyan ng posisyon. Eh, eto na. Kitang-kita na ng inyong mga mata na ini-edit, binababoy, niluloko tayo, maya maya may nananalo. And I'm glad dumami tayo. At ano ba yung goal natin dito mga palangga? Ano ba ang goal ko? Tama na. Tapusin na natin ang buwaka ng inang Marcos Jr. Dahil hanggat nandyan si Marcos Jr. na nagpupulburon kasama ang kanyang mga classmate, katulad ni Lagdameo, na nagpupulburon din. Mismo si Abel Bacudio, sinasabi niya yan sa akin, na nagpupulburon yan, sumisingot so, yan si Lagdameo. At ang mga kaklase ni Kuting, habang nandadyaan si Kuting, patuloy na maghihirap ang Pilipino. Doon pa lang sa mga, lalo na kayo yung mga tumataya sa loto, na umaasa kayong manalo. Imagine niyo minsan hindi niyo tinitipid nyo yung pera ninyo, hindi kayo kumakain. Yung iba dyan, ganun eh hindi ko makain ng hindi imbes na ibilis siguro ng ulam ay hindi mag ano na lang ako toyo na lang ako maitlog ha? kasi manalo ako sa loto maaring ganun yung nasa isip ninyo baka sa nagbabakasali kayo manalo wala namang masamang magbakasakali kahit naman ako dito sa Amerika, nagbabakasakali manalo pero dito sa Amerika, iba recently yung nanalo ng 2 billion dito sa Amerika, uh, i think ang pangalan niya is Filipino name eh, or Edwin I forgot the name. But uh, but anyway, uh, sa una pag nanalo dito, hindi ka agad na-release nare yung ano, yung identity. Okay? Identity. But later on like after a month, two months, three months, siguro ay na-release nare na, bumili siya ng bahay sa Altadena, sa Beverly Hills at kung saan pa. Open talaga, talagang may nananalo kaya dito tuma tumataya ako ng uh, bonggang-bongga. Okay? Hindi kaya si Avel ang source ng polvoronic video, sabi ni Judy Ann Barkilad. No, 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 hindi siya. Okay? <clears throat> so ngayon, mga kababayan, ina inaahamon ko kayong lahat. Lahat kayo. I-share din ang mga nangyayari sa atin, bayan. I-share ninyo yung kat katatapos lang na hearing na pag-amin, na harap-harapang binababoy ang kinabukasan ng inyong mga anak. I-share ninyo sa inyong mga pamilya. Kasi darating ang panahon, soon, Okay, sooner. Mat ma matatapos natin ang kahayupan ni Marcos Jr. lalo na yung kahayupan ni Lisa Ahas. Okay? Sabi ni Chino, Mira, bueno, kamiseta should so sabi ko nga ka ko na pala nga PCSO for violation of copyright law, publication without consent. Exactly. See? So for sure alam na ng kamiseta ngayon. 642 at 6D, Madam nakataya. Okay? Dapat tanggalin na ang mga salot na yan, itim ang mga sabi ni Mary de la Cruz. Tagal na, tinatayaan ko, dapat lumabas ang alaga ko, 26 years na wala palya. Yan madam, sabi ni, Palangga, hindi ka nga manana, I'm not being negative or pessimistic na. Paano ka nga mananalo kung sila-sila ang nananalo? Sabi ko, kung kaya nilang i-edit itong mga, yun know, ang pagpapagurgurin yung mga ulo kunin yung model ng kamiseta, tapos edit, -edit lang kunyari yun nagkiklaim, ibig sabihin talagang harap-harapang pagbababoy. Ngayon, kung palalagpasan ito ng, Congre ng Senado and Congress na rin, then, I think, malungkot man sabihin, pero kawawa mga Pilipi kawawa kayo dyan sa Pilipinas. Kawawa talaga. Kung meron na akong power, ito ha, kung meron na akong, kung ito ay super power talaga tong one ko, kung ako tatanungin nyo, uubusin itong itong wand na to uutusan ko to para ubusin silang lahat you know what i mean para ilubog sila lahat sa kumunoy okay di ba sabi ko nga dapat magpagawa ng ano ng bangin diyan sa malakanyang na bawat pag nakaw i sila lahat kawawa pilipino kaya kahit magngak ako dito kung wala kayong gagawing aksyon sa Pilipinas, people from the, you know, like men in uniform, kayo mga military, dahil kayo may kapangyarihan. By the way, si Lisa ngayon natataranta. Nag padala na naman ng mga tangki sa ano nagtangki sa Malacañang kasi natatakot siyang may lumusob sa kanya. Ganun siya ka-paranoid. Oh, Lisa, 'di ba? Natatakot siya dahil sa mga bulong-bulong na naririnig nila. Okay na? May magte-take over daw sa kanila kahit magpadala ka Lisa ng tanki de gear, tanki di whatever dyan, tanki de pulburon, Kapag inadya ng Diyos at ng taong bayan, na dapat ka nang ilubog sa komunoy sampu kayo nila Mel Robles, kayo lahat ni Cotin. Matatapos kayong lahat. At hindi na kayo magtatagal. Kaya nga sabi ko, yung mga nasa likod ni Inday, kung kayo ay mga iniisip na para abutin natin ng June din, ewan ko sa inyo. Pero kung ako tatanungin nyo, wala nang June June. Ngayon na. Ngayong Januari na. Patatagalin nyo pa. Binababoy na bawat pamilya nyo, bawat mga anak nyo. O baka hindi kayo naaapektuhan. Kasi, you know, may pera kayo eh. You have money. O mga negosyante, you have money. O yung mga military naman, you still have, you have money. Pero ganito na lang ba kayo apakan ng isang bansot, ng isang putot, butod, mutlo na si Lisa Araneta Marcos. Siya po lahat ang promotor yung hayop na yan. Kaya nga pinatake down ang dalawang page ko kasi ayaw nilang marinig yung bunganga ko. Kaya nga sila nagbabayad ang presidential communications ng mga trolls. ba? Diba? Para umatake dyan ngayon. ngayon. may nakikita ako dito. ba? Diba? So wala ng credibility ang PCS o wala ng credibility ang gobyernong ito. Dahil inamin na nila na gumamit sila ng edited pictures. No wonder si Lisa ang author nandal. Di ba yung pag na sila ng picture ni Lisa, tinatanggal nila yung botod ni Lisa, yung tiyan. So again, that is fake news. Bakit ka mag-edit? Pwede mo ay enhance coloring, da, da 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 Pero yung babaguhin mo, interchange mo, gurguran mo ng ulo yung model ng kamiseta, tapos ilalagay mo dun sa kung kaninong ulo yon. Ilipat mo yung katawan niya, gaganon mo. Chinap-chap mo yung katawan nun ng model. Kaya dapat talaga kasuhan ng kamiseta ang ginawa nitong PCSO na ito. At si Mel Robles. At kung talagang, ah sabi ko nga, kung matino si Marcos Jr., let's say matino siya, the moment na marinig niya ang ginawa ni Robles, dapat tinanggal na siya. Tanggalin na si Robles. Pero again, mga palangga, hanggat si Kuting at si Isa nagpapatakbo, kahit palitan ng pangalan na Robles, kahit anong De La Cruz, Reyes, Torres, whatever. Ganun pa rin ang magiging sistema niyan. Ang dapat palitan, ang punot dulo ng pambabalahura, pambababoy, lahat na. Mga buwakan ng ginina, mga jutang jenemis na si Lisa at Kuting sila dapat ang paalisin sa Malacanang kasi once na mapaalis natin mga buwaka ng inang yan, automatic na yan, magiging dugyot silang lahat at hahabulin natin sila. Kaya kayo mga sir, mga, mga kapangyarihan, okay? habulin natin sila lahat. Kung sino man ang susunod, si Inday man o you know, kung sino man dyan ang magte-take over. Kasi hindi natin alam dapat talagang i-drag natin sa kulungan kung pwede nga lang bitayin to mga to kaso lang wala tayong bitay. Okay? Ang lungkot no ng ano ng buhay na Pilipino. Ang lungkot-lungkot. Mel Rubber sabi ni palangga. Ah uh, Actually, ano eh, uh, gusto kong kung pwede nga lang magwala at uh, sabi ko nga gamitin natin tong wand na to sa harap-harapang pambababoy sa atin ni Robles. May po pa. Imagine mo yung kanyang asawa dito sila, nag-shopping. Ay, ngayon, di ba, mag-ano siya, mag... Well, mga kaibigan...